What's up mga ka-magic? Sa ngayon po ay kakarating ko lang pa dito sa bahay. Right, so kakatapos na po na yung duty namin. Hanggat 1 AM po ang aking duty. Okay, so nagtatrabaho po ako sa barangay hall. Okay, kaya ang public servant is kikagawad. Alright, okay. So sa ngayon po ay panibagong kalokohan naman po. Dito naman natin po yung si Desiree, okay? So, mag-iisip po ako kung ano po i-prank ko sa kanya. So, ano nga ba? Okay, so nandiyan na po sa aking utak. Hindi ko na po sasabihin. Alright, so panoorin nyo lang po ito. Ay, paprank ko naman po. I-distribuin ko naman po yung ating prinsesa. So, excited na kayo mga ka-magic. Okay, so don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na mga video. Okay, so mga ka-magic, so please support na po kayo. So para din po sa inyo lahat ito, hindi po ako magsasawa na magpasaya po sa kayong lahat. Okay, so araw-araw po kita magbablog, basta po sa support lang po kayo sa akin. Comment down below lang po kung mayroon po kayong paggawa sa akin na video challenge. Okay, so simulan na natin po ito. And ready? 1, 2, 3, here we go. One minute, 37 seconds later. So, yung mga ka-magic, sa ngayon po ay natutulog naman po si Desiree. What the fuck? So, you excited? And, okay, so, iset up po natin ang ating camera kung saan natin nalagay para hindi niya po makikita. Okay? So, gagawin natin po lahat para po sa inyo lahat. So, okay. Siset up ko na po ko ng camera ko kung saan ko po ilagay. Okay, magkakakat muna ako. 2,000 years later. Bata-bata na. Bata-bata. Bala na. Sabi hindi ko gani. Gusto ko na bata alam mo. May bata ka na? Bata ka pa? Hindi ko gani. Hindi ko gani. Hindi ko. Sige lang. Ano? Hindi ko gani. May bata ako? Gusto ko lagi mo. Ano? Sige na. Gusto mo ano? Bata gani. Dahil pandemic, masubang woodline. Ano? Ano? Bata. Gusto ko bata. Gusto ko bata. Bata na? Bata bata Natural. Kailangan hindi ko mo bata.
Isunod lang ikaw. May ubra na tayo. Sige na mo. Nabula ka tayo, ubra lang. Sige na. Ako gani bala. Ikaw ba Kita na? ang ubra eh. Ito, ubra eh. Yan mo, gusto ko na daan yan mo. Yan. Doon ka sa lakad ka na. Oo, yan. Yan. Ikaw bala na. Ha? Ikaw bala na. Tingnan ko na mo ba? Uy, ako ba? Ako mo ba? Uy, ako mo ba? Ako ba eh? Yan. Ha? Ano ka? Sige na. Sige na. Si Pao, nakakalam. Ha? Ano sa man? Sinabi ako na yung Napiyak. Ikaw mo ba? Bata, biyang ngayon mo ta? Ay, pa nga namin eh. Kapil mo git eh. Namin eh. Naman na wala na. Sino nga, bulan ka lang. Ito na, wala ko isa tayo. Paano? Hmm? Kaya mo na lang yun. Ha? Ano na sa 50 Shades of Grey? Mo ba? Ano na 50 Shades of Grey? Wala na mapil mo git na mapil mo nga mo. Mapil mo git. Sige. Sana ka ano na, Yun na. mga balara. Ha? Oo. Ha? Yun na rin, yun na tama. Bro na bata ah. Yan. Oh, no, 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 no. Bata oh. Gag! Ano bata? Are? Tayo prank naman sa bird. Isa ba? Ay, ako kinaprank. Nagyaw. Disturbo ko nun. Ito na ako. Disturbo naman po. Gago! Lagyan na kamera mo. Alright, mga ka-magic. So, please don't forget, support mga ka-magic, my YouTube channel, Arjun Luces TV. Subscribe and click ang notification bell para update kayo sa mga bago kong upload na video. So, disturbo naman natin si DC rin. Na-prank naman po natin siya. Alright, thank you so much. Hey all. Bye-bye. Thank you. Thank you.